788,000 ka teacher ang atong gi survey, 687,911 magsasabi na may laptop sila at may desktop sila. Welcome back to my channel. This is Daddy Rook again. And before we start the main topic, to understand fully what Secretary Briones is saying, I just want to say mega shout out to all my subscribers. And if you're not yet subscribed, please don't forget to subscribe. And here we go. We have to listen to the entire topic regarding our preview. So join me. And teachers, may laptop. Sila po ba ay mabibigyan ng school ng sarili ng laptop? Sa survey, karamihan ng mga teachers may mga laptop sila. Iba't ibang paraan kung paano nila na bili o nakuha nila yung mga laptops. Pero ang plano natin, siguraduhin natin na lahat na teacher magkaroon ng laptops para ma-contact nila yung kanilang mga estudyante. Pero ang situation sa teacher readiness survey natin, nagpapakita na Mr. Senator, 788,000 ka-teacher ang atong survey, 687,911 nagsasabi na may laptop sila at may desktop sila. Lalo na yung mga teacher na yung asawa nila, pamilya nila nasa abroad, palagi yung in contact yung mga parents na nasa abroad sila, ang anak nila nag-aaral dito. So parang dumadami na ngayon ang mga teacher natin na may laptop sila at saka may desktop. Ang gusto natin sana madagdagan nito, kasi kung halimbawa ilan yung anak nila, iba't ibang grado, para mas malaki ang tulong na maibigay natin. Pero sa smartphones, medyo ang nagpapakita na datos na nakukuha namin sa mga teachers, 788,000 ka-teachers ang sinurvey natin. Mayroon silang not only desktop at laptop, of course, they also have cell phones. Pero kung talagang walang-wala dyan sa mga bagay na yan, nandiyan pa rin ang radyo sa panahon ng mami mo at saka sa panahon ko na ginagamit din sa pagtuturo. Thank you pa. Salamat po, Madam Secretary. So, yun ang sabi ni ni Secretary Briones according nga sa tanungan ni Senator Manny Pacquiao, no? So, she mentioned that on their survey, there was about 788,000 teachers been surveyed, no? Then there's almost 688,000 with laptop or desktop, and most of them have their smartphones. Okay, generally kasi kung titingnan natin yung facts ng survey na sinasabi ni Secretary Briones, those gadgets, no, desktop, laptops or smartphones are personal use, no, ng ating mga guro. Okay, wala naman siguro masama kung gamitin nga naman nila sa trabaho, right? But sabi nga, sa trabaho kasi, it has to be issued, no? Or being used in the school. It has to be an individual use kasi nga, bawat teacher, di ba? So, lagay natin doon sa isang part na they're willing to use because of their advocacy, no? As a teacher, di ba? Even me, I'm using my personal laptop at work, no? Not unless this one that I'm using now because I left my laptop nga sa bahay para naman magamit ng anak ko, and it's an old one. Then she mentioned regarding doon sa target na mabigyan ng lahat. So it will be unfair naman kung alam natin namumroblema tayo sa budget ngayon because of COVID-19, no? But syempre, yung meron na, personal ko to, tapos yung walang-wala, bibigyan mo,
then they will be using on the same purpose, that may makakaramdam kasi ng ano nang hindi fair, 'di ba? Hindi ka naman sa sinusulsulan na to do so. But that's the proper kasi, 'di ba? So doon muna tayo kasi tungkol sa gadget regarding these facts. Actually, para ang dami nang lumalabas tungkol dito. At maaaring sabihin ng iba na wala na rin naman katotohanan 'to pinagsasabi ko, pero parang yung tungkol dito sa pag-o-open ng school regarding this coming August, natatabunan ng kung ano-anong issues, especially nangingibabaw ang issue ng ABS-CBN, walang kamatayang kwento tungkol sa ABS-CBN, mga rant ng artista, etc., etc. So, di ba? Parang nadadivert doon. No? Parang inaagaw nilang pilit yung maraming bagay na dapat nating intindihin, na para bang puro sila na lang iintindihin natin. We are talking about millions of people, millions of children, no, from grade school to college, na apektado ng sitwasyon na to, and they're trying to grab everything na lahat ng focus natin nasa kanila. It's being selfish, right? And I hope you will agree with me that, no? Kasi parang, di ba, parang makailangan kami tutukan ninyo kasi magsasara kami, million-million na nalulugi sa amin. So, stop the crap, di ba? And face the situation, no? And ABS-CBN is not my topic, na ano ko lang naman na kasi parang natatabunan nga. Okay? And then, going back to the scenario. Secretary Briones is talking about nga doon sa issues, no? Which is dapat matagal lang panahon na inaano nga ito ng ano, no? Not from this administration, but way back. Kasi nga matagal lang gumagamit ng gadgets ang ano, ang mga Pilipino. And we knew that like in Facebook, para mga Pilipino yata sa buong mundo yung pinakamaraming users, no? Or laging active sa Facebook. Unfortunately, hindi nabigyan ng pagkakataon, di ba? Then, kaya nga sabi nga, with this COVID-19, marami tayong nakitang natutunan. Yeah, nandoon yung fear. Nobody wants to be sick. Lahat naman tayo umiiwas na magkasakit, mauwi doon sa sabi nga, going back to ashes. Okay? Maging abo, no? Hindi natin maiiwasan kung ano man yung mga darating. Sabi nga, we don't know, right? Then, yung main point kasi is regarding doon sa digital era, right? Sana noon pa nila inisip regarding nga, andyan na lahat, di ba? Yung maliliit na USB, no? Sasaksak mo lang ganun. Actually, ito, environmentally speaking, makalaking tulong kasi if everything will be digitalized, no? Yes, books will still be printed, no? Pero yung mga sinasabing, yung mga answer sheet na, di ba? And all the things can, ang daming IT, ang daming nabaliw kumuha ng IT dahil nga sa computer era or sa computer generation. Di sana lahat ipina-digitalize na, di ba? Nandoon na yung ano, kaysa nagkakandakuba yung mga bata, and we will save a lot of trees of cutting to create papers para maging libro, di ba? Yung digital, maisesave mo, may cloud, may ganito, may ganyan. So, the problem nga lang kasi, I think, siguro majority, we are not totally agreeing in a situation that yung mga bata will be had that face-to-face, no? Yun yung topic eh, yung face-to-face sa school. Medyo, teka lang, as long as the area or is not totally clear or there's already this vaccine para nga dyan sa COVID-19, eh ako, sabi nga, kahit ma-delay ng isang taon sa pag-aaral yung anak ko, hindi ko isusubo. No? Matututo nga, mauuwi naman sa kabaong, aanin ko yung natutunan. Diba? Aanin ko yung diploma, tapos bukas may sakit, and the next day, nas abo na. That's irrational. Okay? Wala naman sigurong tatanggap nun. Diba? Hayaan mo yung 90 grades ng anak mo. Masyadong maghabol. Diba? There's so many things to learn. You're using the gadget, so don't let your kids just focusing on games and everything. Ang dami, even here in YouTube, ang dami, di ba? Sa internet, ang dami. Learning is all around now. Quick access. You don't have to go to the library to find the books na katulad ng ginagawa namin noon. So, on that part, sana na matagal na digitalized, di ba? Na ilagay na para environmentally, sabi nga, hey, ano bang department tong sa environment, di ba? Sana nag-uusap-usap, no? Na ano yung sa DNR, di ba? Yung putol ng puno, di ba? Ang dami niyan because of papers.
yung ma-reduce mo ng malaking bagay yung paggawa, di ba? Then hindi naman lahat kasi may access eh. TV is still part of the digital world. The original, the yung mga old school that we are saying, nagbago lang yung itsura ng TV, but TV is part of the original digital world, di ba? The TV, the radio, from the transistor to those cassettes, then CD, then everything, and blah blah blah, and so on now, di ba? USB na lang, ngayon na lang, hindi ka naman kailangan ng kahit ano pa, you will just go to Spotify and you listen to what your music is saying. So, di ba? Nawawala, nauubos, nababawasan. So, if it goes on that situation, di sana, unang-una ready na, di ba? But, nobody intended to think regarding these things kasi before, no? Kailangan, naganda ko ba yung mga bata? Now, we are facing this situation. So, what is my point, di ba? My point lang naman kasi is ipapano, nabanggit nga ni Secretary yung mga nasa malalayong lugar, walang access, di ba? Ang tagal na pinag-uusapan niyan tungkol sa telco, di ba? Ang daming kumontra, di ba? Kasi nga yung kailangan sa kanamay lang nila umiikot eh, di ba? Smart, di ba? Globe, sa kanila lang umiikot, di ba? Huwag tayo magpapasok ng iba, kontra dito, kontra doon, now, di ba? Hindi nyo naman maibigay yung serbisyo, no? Na kung tutuusin, nasa bundok nga yung mga towers ninyo, pero pagdating doon, walang signal, di ba? Puro lang, mabilis lang kasi kayong mga telco sa Pilipinas. Para doon sa commercial, no? Speed! Sa commercial. Pero sa katotohanan, lahat ng tao nagmumura pag nagsiservisyon na kayo, di ba? So, she mentioned regarding the radio on her time, di ba? Nadudun yung turo. So, going back to ABS-CBN. I heard that ABS-CBN is still trying to preserve that frequency na para sa kanila. And wala naman yatang application. Ang gulo, di ba? Nagre-reklamo tungkol sa prangkisa. Anong prangkisa i-ririn nyo? Wala naman malinaw na meron ba? Kung meron, I'm sorry. Di ba? In process. But you cannot hold. Expired. Tapos wala na sa iyo yan. Kasi nung na-expired yung passport ko, pagbigay sa akin, hindi naman parehas yung numero eh. Meron ba sa inyo na same yung number? Na gusto ko tong number na to, laki sa akin tong passport na to eh, di ba? Mula nung nakuha ko tong number na to, nagtuloy-tuloy yung pag-abroad ko eh, di ba? Nakaparating ako sa Amerika, nakatingin ako sa Canada, may ganun ba? Di ba? Pagka-expired pack, palit, iba yung numero? Okay. So the frequency, if Secretary Briones is talking about that radio na ano, na nakakarating, di ba? TV, di ba? So why not the government use that frequency na sinasabi na the most powerful frequency na hawak-hawak ng ABS-CBN na gamitin ng gobyerno regarding this digital plan para diyan sa online. So online, kailangan mo internet. Kung wala kang internet, so meron kang ang cellphone, ang data naman is kikirap-kirap. So you can see mention about the radio. The radio needs a frequency. The TV needs a frequency, 'di ba? So, why not use that one para maiparating? Then, they have to be ready. Lahat ba ng teacher nando doon, magkakaroon ng time? How it will be? Kasi isa lang naman yung tinuturo eh. Per grade, per hour, iba-iba na yung subject. Diba? So, yung bata, nakatutok sa TV, if it is TV or radio, diba? From 7 o'clock in the morning until 3 o'clock in the afternoon, ito yung subject sa ganitong level. Ngayon, paano paghihiwa-hiwala yun? See, yung ibang frequency, di ba? Ang daming channels na ginagamit ni ABS-CBN because of that frequency. So, that will be the situation. Ito yung pang-elementary, ito yung pang-high, at dito sa frequency na to na 550, for example, ito yung pang-grade school. Kung nasa radio tayo, na sinasabi ni Secretary, di ba? Tapos, 600 kilohertz. Nandoon naman yung high school, from 550 elementary, tapos high school, tapos 650 or 700 kilohertz. Nandoon itong sa colleges, di ba? Kasi nga, wala, hindi nga po pwedeng magsama-sama. Ang dami na nga cases, di ba? Ipinilit buksan eskwela sa ibang bansa. What happened? Korea, Italy, wherever, di ba? Biglang-bigla yung mga bata, nananahimik na sa bahay, pinush yung aral. Lahat naman tayo gusto nating matuto, 'di ba? Everybody's learning, pero nakasubo yung kaligtasan ng mga anak natin sa pagkakataon na 'to. At hindi naman ako gago para sasabihin na anak, basta pumasok ka para matuto ka, tapos bukas makalawa maging aboy yung anak ko.
ang dahil lang sa pasikat na kailangan mag-aral, mag-aral. If you want to learn, andyan ang internet. Maraming matututunan. Yeah, hindi nga siguro yung basics na sinasabi na curriculum na nasa school, but you can learn even in advance, no? So, yun lang naman. Why not use these things? As Secretary Briones is saying, di ba? Kung ilalagay mo yung doon, so yung frequency na yun, naka-arrange lang yun doon para sa school. Hindi mo na pakikialaman yung mga ibang stations or something or ibang channels, yun na yun. Di ba? Then, andyan yung mga ITs, no? And the teachers can do that. Even in a basic, simple PowerPoints na ma-transfer doon, dapat matagal lang nagawa yun, eh, di ba? Para iwas na yung mga chalkboard or something. Ganun na lang sana, Sec. Mas madali-dali pa, no? Kasi hindi nga lahat may access sa ano, sa internet. Now, everybody, even those people who have the capacity to buy, hindi na naman basta-basta makakalabas because of the situation that we're facing right now. My laptop at home is an old one. Kikirap-kirap, no? Umorder man ako online, hindi rin naman makakarating doon sa amin dahil hindi rin naman maitatrapel. So, wala rin. Pupunta kami, no? We are staying in Batangas. Pupunta kami ng Lipa. Ang daming cases sa Lipa. So, iwas-iwas din pag may time, di ba? So, tsatsagain ngayon yung phone or yung lumang laptop. O, hopefully, maging maganda yung servisyo ng internet provider. O, yun lang naman yung ano doon, Sek, eh. Because you mentioned, no? Kasi ang dami ko nang napanood, parang hindi natutukan yung nasabi ni Secretary Briones tungkol doon sa TV at sa radio, ay sa radio, binanggit niya eh. But when you have that radio on the old school style, ando doon yung TV, papasok at papasok yun eh, di ba? So you, why not, that's why I'm saying, I mentioned earlier, di ba? Why not use that frequency and you will have that time, no? Channel 2. Ano pa ba yung mga channels na ginagamit ng ABS-CBN, di ba? 3 channels lang naman yung kailangan mo, 3 stages lang naman yun eh, di ba? O, iba-ibang subjects, di? Ang dami nung nakalista sa kanila. Use that frequency, arrange it on the TV, ito yung para sa ganitong subject, ito yung para sa ganitong course, ito yung para sa ganitong... But, study it! Kayo yung mag-study. For me, it is just a suggestion regarding because you mentioned, Secretary Briones, tungkol doon sa kung walang internet, radio. So, hindi ko na naman siguro kailangan pang gawin yung plan because I will not be paid for that. No, that's your department and I am not part of the DepEd to make that planning for you. Diba? I'm giving the suggestion kasi nga, ABS-CBN cannot hold the frequency for themselves to preserve it for them until this mess is matapos. Diba? They don't have the power for that. Eh, nangyayari kasi nagiging powerful kasi ang dami niyang mga asong ulol na dyan sa mga sa Tongres tsaka sa Senatongs, 'di ba? Na nakahimo doon sa tumbong ng mga Lopezes, 'di ba? Nakasunod, nakasubaybay na kailangan suportahan, 'di ba? Meron pang laging tulog, nagising, nabigyan ng tawag dito ng habang buhay na ano na franchise, no, wala na expiration. Wow. Kung tutusin kasi nga 'di ba, nasa saligang batas tulog na senatong nanagising, 'di ba? Sa iyo kasi nagmula eh. Bahala na kayo, alam niyo naman kung sino laging tulog, 'di ba, na natutulog sa session. 'Di ba? 25 years at 25 years up to 50 years yun yung maximum eh na pwede, 'di ba? So if we will renew, it will be mo lumahabang usapin, 'di ba? So, sana magre-request na rin kami pag natuloy yan na magkakaroon sila ng Lifetime Achievement Award franchise, no, na wala ng expiration na dahil nga doon sa tulong-tulong kayo. Sana yung passport namin ganun kakapal. Para lifetime din siguro. Tapos pag replace, no, same number, di ba? Yung life driver's license namin, yung PRC, lahat ng mga nire-renew, lifetime na rin, di ba? Pasalamat na nga kami kay presidente. Yung lisensya naging ganun kahaba, naging 5 taon, tapos yung passport naging 10 taon. Tapos yung 'di ba? So, yun lang masasuggest ko eh. Then as the president says, Secretary Briones, no. He is not on this, no. So, it will be better for us to listen to him before we ended up this topic. Okay? So, yun. Mask, hugas kamay. Mga bata, wag muna. Yung
yung opening ng klase, that's a very, I will not allow the opening of classes na magdikit-dikit yung mga bata. No? Bahala na hindi na makatapos. For this generation, wala na matapos na doktor pati engineer. Wala. Kasi hindi na wala ng aral. Laro na lang. Unless I am sure that they are really safe. It's useless to be talking about opening of classes. That's probably mine. Para sa akin, bakuna muna. Pag nandiyan ang bakuna, okay na. So, remember that. So, malinaw naman ang sabi ni Tatay Digong na he will not allow, especially those face-to-face situation. So yeah, laro mo na, di ba? Di bali nang wala mo nang gumraduate sa taon na to or etc. And I think, lahat naman tayo bilang parents, no, aayon tayo doon sa sinabi ng ano ng mahal nating Pangulo. Diba? So, kumontrahin ko kontra. Di, sabi ko nga, diba? Ito pa ulit-ulit sinasabi sa mga kumokontra eh. Kahit na yung dati pa eh. Diba? Gawa ka waiver. Diba? Patatakan, diba? Notaryo. I-apply nyo dun. Basta yung anak ko, papapasukin ko. Diba? Pag sinabi ng eskwelahan, papasok. Waiver. Diba? Pag nagkasakit anak mo, kung bahala dyan, di ba? Hindi sagutin ng gobyerno, gusto ko yan eh. Kailangan, matalino yung anak ko, baka mabobo pag naka-stack sa bahay. Diba? Ganun lang kasimple yun. May ko-kontra at may ko-kontra. Di ba? So, yun lang naman yun. Ihain mo yung sarili mong waiver if you are against or na kailangan mag-umpisa yung eskwela. But I think, no? Sabi nga sa sitwasyon ngayon siguro out of 27 million students that as I understand no regarding the statistics siguro naman mga wala pa naman kayong ano mga 1,000 kayo no mga ganun lang naman na ratio eh di ba from 1,000 of 27 million ayan so kung gusto niyo subo go walang aawat di ba. Sabi nga ng presidente, di ba? Hindi ko naman kasi pwedeng ibigay ng buo yung ano eh, dalang topic natin yung dito sa school eh. Di ba? Get out of your own risk, di ba? May bago na sistema tungkol sa MECQ, JCQ, no? Whatever, kaya tuwan-tuwa yung iba kasi meron na ulit ano, naibaba na yung nalip na yung liquor ban, so nakakabili ulit ng ESQ, di ba? No. So, yun lang naman ang sitwasyon eh, di ba? It is better, it's for safety. Sabi nga ng mahal na Pangulo, di ba? Temporary lang yan. Wala, hindi malaking kawalan sa utak ng bata. There's no delays on things, no? Di bali ng mahinto for this time, for safety, kesa ilagay sa kabaong. Aanin mo pa yung diploma. Talino ng anak ko. Asan yung anak mo? Andun, abo na. Kasi sinubo ko doon sa COVID, eh. Di ba? So, baliwala yung diploma. Wow, dami medal. Diba? Kasama mo sa ano? Sama nyo na yan doon sa libing. Ganun ba yung gusto nating mangyari? No, frankly speaking, sabi ko nga, sometimes I talk sarcastically. No? But as I said, when I do things, when I try to analyze things, no, lagi nating sinasabi that it's a constructive criticism. Diba? Kaya, nandoon yung kanan ko at kaliwa ko kasi uunahan ko na yung babanat eh, di ba? Para balanse agad. So, saan mo gusto? May choice agad, di ba? Dito ka ba sa safety or dito ka sa risk na to? So, ayan yung choices mo. Okay? So, that will be it for this time, guys. And I hope sana maipakalat natin yung suggestion natin kay Secretary Briones. At maunawaan sana yung factor na yon, di ba? Sabi nga, she is the one who mentioned regarding the radio. So, what frequency will be used, di ba? And nabanggit ko na naman kanina kung ano sinasabi nilang pinakamalakas na frequency na hawak-hawak ng isang oligarko na nagpapabebe sa social media. So, ayun lang naman. And before I ended up, I just want to say, I have a list here regarding doon sa ating mga to be special mentioned with our followers, no? So, mega shout out to the following people. Josephine Andres, Coriana Pinay, Asustab K012 from Malaysia, Josie Miranda, Oliver Cortez,
Emily Fallowfield, Luz Bella Espanyol, Miss Emotera, Lai Alquiros, Liberty Comoda, AJK, Miss Aisha M, Marcelino Pabian, Zenaida Simatu, Tony Mel TV, Risa Ricardo, Alfredo Reyes, Lian Fernandez, Giovanni Aquino, Sol Prince, Fatima Muslim, Id Mubarak, Albert Arapio, Tiger Wolf, Lovely Lavender, Maribeth Castillo, Maribeth Castillo from San Diego, California, and Maria Bernadette Pabayo. Okay, mega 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 shout out sa inyong lahat, and also with all our subscribers. And as I said, no, don't forget to click like, leave your comments, subscribe, and don't forget to hit that bell and click also, you'll not miss any new updates from me. And don't forget to share so we can spread the love and the knowledge. And again, this is Daddy Rick, all talking about the reality of life. And as I'm always saying, life is not a problem to be solved, but a reality to be experienced. Thank you very much, everybody, for continuously patronizing my channel. And I hope you will be part of sharing to increase our views for the advocacy to help those children that I'm shown with my intro, and for not skipping the ads. Thank you, thank you, thank you. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong magiging tulong. At para sa aking pamilya, Mami, I love you so much. To my two kids, DX and 3H, I love you very much, guys. And to all OFWs around the world, to all the Filipinos in the Philippines, kung nasa man panig tayo ng mundo, ingat, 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 ingat. God bless us all.